ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga landas sa buhay na kailangan nating tahaking mag-isa. Sa ganung paraan ay mas makikilala natin ang ating sarili at maaari pa nating madiskubre kung sino yung mga karapat-dapat nating maging kasama. Ikaw kabarangay, minsan ka na bang naligaw sa daang tinatahak mo? Dear Papa Dudut, ang pag-ibig, pwede yang ikumpara sa maraming bagay sa mundo. Pero para sa akin ang pag-ibig ay parang pag-akyat sa bundok. Siyempre sa una andun yung excited ka, pero habang nasa daan ay makakaramdam ka ng matinding pagod at hingal. Maiisip mo na hindi pala ganon kadali at parang gusto mo nang sumuko, Papa Dudut. Hindi rin patag ang daan paakyat sa tuktok ng bundok. Puro lubak-lubak, madulas at mabato na pwede pang dahilan para madapa, masaktan at masugatan ka. Bago ko po ipagpatuloy ang aking kwento ay gusto ko po munang magpasalamat sa inyong programa na Barangay Love Stories. Sakaling mapili niyong itampok ang sulat ko, itago niyo na lamang po ko sa pangalang Lorene, 30 years old at taga Mandaluyong. Mahilig po akong umakyat ng bundok, Papa Dudut, at masasabi ko na marami-rami na rin akong summit na narating. Halimbawa na doon yung paborito at binabalik-balikan kong bundok sa Benguet, Mountain Province, na kung tawagin ay Mount Ulap. Naakyat ko na rin po ang Mount Pulag na nasa parehong probinsya. Mount Macolot sa Batangas, Mount Pinatubo sa Zambales, Mount Daraitan sa Rizal at marami pang iba. Sa totoo lang ay wala akong hobby noon. Boring akong tao kundi lang talaga ako na impluwensyahang umakyat. Sa bundok ng mga kaibigan ko ay baka wala akong ibang ginagawa sa buhay ko ngayon kundi ang magpakalunod sa mga papeles sa opisina namin. Papa Dudut, sumulat po ako para ikwento ang buhay, pag-ibig ko na mayahalin tulad sa nakakapagod at nakakahingal na karanasan ko sa tuwing umaakyat ako sa bundok. Magsisimula po ang lahat nung nasa college ako. Meron po akong nobyo si Arlo. Noong mga panahon na yon ay transfer ako sa eskwelahang pinapasukan niya. Matapos naming lumipat ng bahay dahil nag-iba ang destino ng trabaho ni Daddy. Malungkot nga ako noon kasi nasa second semester na ako sa kurso ko at naiwan sa dati kong paaralan yung mga close friends ko. Pero wala naman akong nagawa. Natatandaan ko pa na noong unang araw ko sa klase namin ay tahimik lamang ako. Kasi wala pa akong kakilala at kaibigan sa mga bago kong kamag-aral. Tapos nung lunch break, mag-isa lamang akong kumakain sa kantin. Yun din po yung pagkakataon na nilapitan ako ni Arlo para makiupo sa tabi ko at makisalo sa mesang kinakainan ko. Simula noon ay naging magkaibigan na kami, Papa Dudut. Gwapo po si Arlo. Artistahin, tisoy, may dimple sa magkabilang pisngi at merong magagandang pares ng mga mata. Crush na crush nga siya ng karamihan sa mga babae at binabae sa school namin at kabilang na ako doon. Pero alam ko na malabong magustuhan niya rin ako at maging special someone niya kasi napakasimple ko lamang talaga. Tamang pulbos lang at suklay. Sa kabila ng hindi namin pagiging mag-on, nakakaramdam pa rin ako ng selos lalo na nung isang araw ay may nakita na lamang kong babae na umaaligid sa kanya. Tapos ay pinansin niya at madalas na niyang kasama. Sa inis ko ay iniwasan ko po si Arlo, bagay na napansin naman niya, Papa Dudut. Lorene! Sandali! Lakad lang, Lorene. Lorene, Huwag mong teka lang. lilingunin ng lalaking yun.
Uy, Loren! Buti naabutan kita. Ang bilis mo maglakad eh. Ano ba yan, Arlo? Ano ba yun, Arlo? Tama ba yung ginagawa mo, ha? Alin ba? Yung pag-iwas mo sa akin. Akala mo di ko napapansin na ilang araw mo na akong iniiwasan, ha? Baka nag-i-imagine ka lang. Hindi kita iniiwasan, no? Pinagsasabi mo. Eh anong tawag mo dun? Nung isang araw, imbis na dumaan ka sa tapat ng room namin para sana sabay tayong pumunta sa kantin, umiwas ka. Dumaan ka dun sa likod. Mas napalayo ka pa tuloy. At least nakapag-exercise ako. Medyo kailangan ko na rin kasi magpapawis. Loren, may problema ba tayo? Siyempre, wala. Bakit naman tayo magkakaproblema? Hindi ko alam, kaya nga ako nagtatanong eh. Kasi kung meron man, sabihin mo sa akin para mapag-usapan natin. At kung may nagawa man akong mali, itatama ako para di ka na magalit sa akin. Una, hindi ako galit. Ikalawa, wala tayong dapat pag-usapan, Arlo. Kung gusto mo, dun ka na lang sa babae mo makipagkwentuhan. Kasi 'di ba? Mas mukha siya masarap kasama kaysa sa akin. Ha? Sinong babae ba yun? Yung lagi mo ngang kasama. Yung kasabay mo pumasok tapos umuwi nung nakaraang araw. Ah, si Mirasol. Kahit ano pang pangalan niya, dun ka na. Loren naman. Huwag mo akong maganyan-ganyan ah. At huwag mo na rin subukang itanggi kasi nakikita ko kayong lagi magkasama. Kulang na lang buntutan ka niya hanggang sa klase mo. Ganun na ba kayo ka-close? Tapos kumakatawa ka pa sa mga kwento niya, kita ko pang ngala-ngala mo. Ha! Diyan ka na. Uy, teka, huwag kang umalis. At bakit? May klase pa ako. Pag ako na-late sa klase ko, isusumbong kita sa prof ko. 5 minuto. Ano? 5 minuto ka ako. Bigyan mo lang ako ng 5 minuto para makapagpaliwanag. Bakit ko naman gagawin yon? Gusto ko lang linisin pangalan ko sa'yo. Kasi baka kung ano-ano na yung tumatakbo dyan sa isip mo tungkol sa amin ni Ate Mirasol eh. Ate? Kita mo na? Gulat ka no? Nauubos yung 5 minuto mo. Pinsan ko si Ate Mirasol. Pinsan? Oo, close kong pinsan yun. Kahit nung mga bata pa, malapit na talaga kami. Kaso nilipat siya ng school nung nag-high school siya, kaya nagkahiwalay kami. Pero ngayon, nag-transfer si Ate Mirasol sa university natin para ipagpatuloy yung pag-aaral niya. Yun nga lang, nauna na ako sa kanya ng 1 taon kasi first year college pa lang siya. Kaya ba kayo lagi magkasama kasi ginagala mo siya sa eskwelahan natin? Oo, hindi niya pa kasi kabisado eh. Hindi pala dapat engineering kurso mo? Dapat tourism? Hindi pa rin ba tayo bati? Ano tayo mga bata? Tanong ko sagutin mo. Okay na ba tayo? Okay naman tayo. Hindi ka na nagsiselos? Ha? Hindi ah. Bakit naman ako magsaselos? Feeling ko lang kasi nga iniiwasan mo ako. Akala mo siguro type ko si Ate Mirasol no? Nun yon, bago ko pa malamang magpinsan kayo. Aray naman. Inisip mo talaga na magkakagusto ako sa kanya kung hindi ko siya pinsan? Oo, kasi babaero ka. Tsaka dami kaya nagkakandara pa sa yung mga babae at binabae. Hindi mo ba napapansin? Kulang na lang humaba mga leeg nila kakasunod saan ka man pumunta. Ay, kaloka. Minsan nakakainis. Kasi pag magkasama tayo, pakiramdam ko, maraming mata yung nagbabantay sa mga kilos ko. Wala tayong magagawa. Gwapings tong kaibigan mo eh. Wala naman akong planong gawin. Tsaka hangin mo rin talaga, no? Sige ka, pakatamaan ka ng kidlat. Grabe ka naman. Aalis na ako. Tapos na ang 5 minuto mo. Sandali. May sasabihin pa ako. Ano ba kasi yun? Dalian mo, malilate na ako. Gusto kita, Loren. Huwag mo nga akong pinaglololo ko. Nakakapikon ka na ah. Teka, huminahon ka muna kasi. Tsaka hindi kita niloloko. Mukha lang ako maloko pero seryoso ako sa nararamdaman ko sa'yo. Gusto ko itang ligawan, Loren. Hindi papayag si Daddy. Kakausapin ko daddy mo. Pupunta ako sa bahay niyo para formal na ipagpaalam sa mga magulang mo na gusto ko itang ligawan. Please, Loren. Pumayag ka na. Seryoso ako. Gustong gusto talaga kita. Si Arlo po ang unang lalaki na nagpakita sa akin ng interes na ligawan ako, Papa Dudut. Kaya magkahalong kaba at excitement ang namayani sa akin ng mga panahon na yon. Tapos nagulat na lamang ako nung isang araw ay tinutuon niya ang minsan niyang sinabi na pupuntahan ako sa bahay namin para ipagpaalam sa parents ko ang panliligaw niya. Hinarap niya po sina daddy at mommy at sinserong sinabi sa kanila na gusto niyang hingin ang kanilang permiso.
Kaya lang ay hindi po pumayag si Daddy na maging kami habang nag-aaral pa kaming pareho. Bagay na nirespeto ni Arlo kaya nagustuhan siya ng mga magulang ko. Mabilis na nagdaan ang mga araw, linggo, buwan at taon. Consistent po si Arlo sa panliligaw niya sa akin kahit na wala siyang tsansa na sagutin ko dahil hindi pa kami graduate. Pero hindi na po ako noon makapaghintay, Papa Dudut, dahil hulog na ako kay Arlo. Bukod doon ay nababanggit din ng mga kaibigan ko na baka pag pinatagal ko pa ang pagsagot kay Arlo ay mag-iba ang ihip ng hangin. Magkagusto siya sa iba at ayaw ko pong mangyari yon, kaya naman sinuway ko ang bili ni Daddy matapos kong ibigay kay Arlo ang matamis kong oo. Hindi nagtagal ay naging kami pero nilihim po namin yon sa lahat lalo na sa parents ko. Nung nakapagtapos na kami sa pag-aaral ay si Arlo sa kurso niyang engineering at ako naman ay accountancy, at nung nagkaroon na rin kami ng maayos na trabaho at karera ay saka lang namin inamin kina Mami at Daddy ang lahat. Hindi naman sila nagalit, Papa Dudut, pero pinayuhan nila si Arlo na huwag akong sasaktan. Sobrang swak po kami ng boyfriend ko. Nagja-jive ang mga ugali namin. Maintindihin po si Arlo, kabisado niya ang mga topa ko at alam niya ang gagawin kapag sinusumpong ako ng toyo ko. Mapagpasensya rin siya at malalahanin, lalong-lalo na sa mga magulang ko. Legal sa parehong pamilya namin ang aming relasyon, Papa Dudut, kaya akala ko ay wala na pong makakapaghiwalay sa amin ni Arlo. Kasi mature naman kami, nare-resolve namin ang mga away namin, kaya hindi katakataka na tumagal kami ng 8 taon. Opo, Papa Dudut, 8 taon. Ikakasal na dapat kami kasi nag-propose na siya sa akin hanggang dumating yung isang araw na nagkatampuhan kami at nahuli ko na lamang siya na nambababae, Papa Dudut. Kaya naman pala hindi mo sinasagot cellphone mo. May iba ka palang pinagkakaabalahan. Lorin, pwede ba? Huminahon ka lang. Mamaya may magreklamong unit dahil sa ingay mo eh. Wala akong pakialam. Magagalit ako hanggat gusto ko kasi may karapatan ako. Demonyo ka, Arlo! Pinagkatiwalaan kita pero sino yung babaeng nahuli ko na kinakama mo? Wala lang kasi… Parang tanga naman, Lorin, no? Bakit mo ako sinampal? Tinatanong mo pa talaga, ha? Kung tutuusin, kulang pa yan dahil gigil na gigil ako sa'yo. Kung hindi mo lang pinaalis yung malanding babaeng kasama mo kanina, baka sabay ko na kayong binalata ng buhay. Yan! Yang ganyang ugali mo talaga yung ayaw ko. Pinalaki ka bang ganyan ng mami mo? Hindi naman, di ba? Saan ba nakuha yung ugaling kanal mo? Huwag mo kong baliktarin dito. Dahil hindi ako magkakaganito kung hindi ka nagloko. Wala lang pala yung babaeng yun, ha? Pero kinama mo na siya. Diyan pa sa kama kung saan may nangyayari sa ating damuho ka. Ay, sorry na, okay? Natukso lang ako. Anong klaseng katwiran yan? Alam ko na mali, pero natukso ako eh. Hindi ko napigilan yung init ng katawan ko. Pero maniwala ka, wala lang yung babaeng yun. Nakilala ko lang siya sa bar, tapos… Hindi ka ba titigil sa kakasampal sa akin, Loren? Nakakarami ka na ha? Kapal ng mukha mong ulupong ka. Tumigil ka na ha? Hindi ka na nakakatuwa. Sa palagi mo bakit ko ginawa yan sa'yo? Sige, sabihin mo! Nagsorry na nga ako, di ba? Akala mo ba malilinis ang sorry mo yung kababuyan mo na nakita ko pa talaga, Arlo? Sige, sagutin mo! Hindi, pero… Talagang hindi na. Kasi paano pa ako makikisama sa katulad mong taksil? Paano pa ako tatabi sa'yo sa kama? Alam ko meron kang ibang babae na ginagalaw. Kakadiri ka! Sigurado ako na hindi lang to yung unang beses na may nangyari sa inyong dalawa. Kita mo na! Tama akong lintik ka! Ang kapal ang mukha mo! Aray! Baboy Tama ka! na, Lorin! Ano ba? Nasasaktan na ako! Pag di ako nakapagbigil sa'yo, baka… Sasaktan mo ko? Subukan mo lang, ipapapulis kita! Buisit, para kang bata. Pwede ba pag-usapan natin to ng maayos?
Hindi mo kailangan magalit ng ganyan. Bakit? Sino bang hindi nagkakamali? May tao bang perpekto? Wala. Pero hindi lahat ng tao taksil at baboy na katulad mo. Lori naman, ikakasal na tayo. Ayusin natin to. Baliw ka na kung iniisip mo magpapakasal ako sa'yo. Please, Lorin, wag mo naman gawin to. May simbahan na, may reception na. Nakapagpatahi na rin tayo ng pangarap mong damit pangkasal. Marami na tayong nagastos. Handa na lahat, Lorin. Hindi na tayo pwedeng umatras. Handa na nga. Pero ako yung hindi na handa magpakasal sa'yo. Wala akong pakialam sa mga nagastos natin kasi pera lang yan. Kikitain ko pa yan ulit. Pero yung pumayag na lumakad sa altar at matali sa'yo, yung tawagin ko yung sarili ko na asawa mo at dalihin yung apelyido mo, yun naman yung hindi ko matatanggap, Arlo. Kung para sa'yo, mababaw lang yung dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Pues para sabihin ko sa'yo, mali ka. Mali ka kasi malaking kasalanan na yung ginawa mo. Hindi pa man tayo kinakasal. Kaya paano ko pa mangangako sa harap ng Diyos na magiging tapat sa pagsasama natin kung ngayon pa lang nagkasala ka na? At kahit na nagsorry ka, kahit ano pa mga dahilan mo, natukso ka o ano, naging mahina ka pa rin. Hindi mo na ako inisip. Masyado ka marupok kaya dapat lang sa'yong hiwalayan. Bakit parang sa tono mo ako lang ang sinisisi mo? Parang ako lang ang may kasalanan dito. May kasalanan ka rin naman sa nangyari. Masyado mo kasing inatupag yung trabaho mo nitong nakaraan. Kaya akala ko wala lang ako sa'yo. Kaya umanap ka ng kalinga sa iba, ganun ba yun? Oo, pero nagsisisi na ako. Baliw ka na. Wala nang saysay ang pagsisisi mo dahil sinira mo na kung ano yung meron tayo. Paghiwalay na tayo, Arlo. Ano? Tapusin na natin lahat kasi wala na rin patutunguhan ng pagsasama nating to. Ayoko sa lahat yung iniiputan ako sa ulo. Kung gusto mo, ituloy niyo na lang ng babae mo yung milagrong ginagawa niyo. Wala na akong pakialam. Masunog sana kayo sa impyerno. Hiwalay na tayo! Ang sakit-sakit, Papa Dudut. Para akong mamamatay ng araw na yon. Sinong hindi magdaramdam ng husto kung yung lalaking mapapangasawa mo na sana ay aagawin sa iyo ng iba? Pero bukod sa matinding panghihinayang ko sa relasyon namin ni Arlo ay yung hustong galit at pagkamuhi ko sa kanya. Kaya pala pakiramdam ko ay nagbago, yun pala ay meron na siyang ibang pinagkakaabalahan. At ang kapal na mukha niyang ipangalandakan na nagkukulang ako sa kanya kaya humanap siya ng magpupuno noon sa katauhan ng ibang babae. Papadudot na karating po sa kalaman ng parents ko ang nangyari kaya naman maging sila ay labis na nagalit kay Arlo. Kulang na lamang ay sagurin siya ni Daddy dahil hindi raw tinupad ni Arlo ang usapan nila noon na huwag akong sasaktan. Alam kong nag-aalala lamang siya bilang tatay pero nakiusap po ako na sa amin na lamang yung rason ng paghihiwalay namin ni Arlo dahil ayoko magmukhang kaawa-awa sa mata ng iba naming kamag-anak. Yun bang meron akong kakulangan at diferensya kaya iniwan at pinagpalit ako sa iba ng boyfriend ko. Bukod doon ay ayoko rin na magalit sila ng gusto kay Arlo kasi naging mabait naman sa kanila yung ex-boyfriend ko. Lalo na nung minsan siyang nag-donate ng dugo sa pinsang kong na dengue. Resulta marami po sa kanilang nangihinayang sa relasyon namin ni Arlo noong nalaman nga nilang hiwalay na kami. Nandyan yung mga pinsan ko at kaibigan na panay payo sa akin na patawarin ko si Arlo ano man daw ang kasalanang nagawa niya sa akin. Sa halip ay pag-usapan po namin ang hindi namin pagkakasunduan. Pero buo na po ang desisyon ko ng panahon na yon. Gustuhin ko mang patawarin si Arlo at kalimutan ang lahat ng mga nangyari pero gabi-gabi naman akong binabangungot ng pagtataksil niya sa akin, Papa Dudut. Ayokong habang buhay na pagsisihang nakisama ako sa kanya sa isang bubong kung pumayag po akong matuloy ang aming kasal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Kahit na abala ko sa trabaho, kahit na lunuring ko ang sarili ko sa pagpapaka-busy, ay meron at meron pa rin po talagang pagkakataon na dinadalaw ako ng matinding lungkot. Dahilan para mapahinto ako sa anumang ginagawa ko. Matutulala at maiiyak na lamang ako, Papa Dudut. Ganon naman talaga ang pinagdadaanan ng mga taong dumaranas ng heartbreak, hindi ba? Sino ba naman ang makaka-move on agad-agad sa 8 years? Tapos ikakasal na kayo in few months. Saka pa nagloko ang fiancé mo. Sa kabila ng lahat ay tinuring ko po na blessing in disguise ang bagay na yon dahil wala na akong kawala kay Arlo sakaling noon lang siya ng babae kung kailan nakatali na ako sa kanya. Kaya nga para mas malibang-libang ako ay pumayag akong sumama sa mga kaibigan ko nung minsang niyaya nila akong umakyat sa bundok. Masasabi kong masaya ang experience kong yon lalo na nang makarating kami sa summit, Papa Dudut. Hindi po madaling umakyat sa bundok lalo na sa first timer na katulad ko. Pero iba ang pakiramdam kapag nakarating ka na sa summit. Sa katunayan ay hindi na maalis ang ngiti ko sa labi hanggang makababa kami at makauwi. Simula noon ay lagi na akong sumasama sa pag-akyat ng bundok ng mga kaibigan ko. Minsan kapag busy sila ay nagsosolo po ako. Bale nakikisama po ako sa mga grupo ng ibang tao na umaakyat sa bundok. Sa ganong gawain ay mas nakilala ko po ang sarili ko, Papa Dudut. Bukod doon ay lumawak ang mundo ko at marami akong naging kaibigan. Isa na po doon si Rico na namit ko nung unang beses akong namundok. Papa Dudut, nakasabay ko po sa trail si Rico. Bale, sinabayan niya ako sa paglalakad kasi napansin niya na ako lang daw yung walang kasama o kaibigan. Doon ko na nga sinabi na mag-isa lamang ako dahil kasama ng mga kaibigan ko ang mga jowa nila. Guwapo po si Rico, Papa Dudut. Matikas ang tindig, batak na batak ang muscles sa katawan dahil sa pag-akyat sa bundok. Moreno, may magagandang mga ngipin na gustong gusto kong titigan kapag ngumingiti siya. Mahaba din ang pilik mata ni Rico at ganoon din ang buhok niya na tinali na niya para hindi kumalat at sumaboy sa kanyang mukha. So matotal ay naging maayos po ang akyat namin at maging ang pagkakamping namin sa bundok. Sa katunayan, Papa Dudut ay nag-offer po si Rico na sa tent na lang niya ako magstay matapos akong pilitin ng mga magagaling kong kaibigan, Papa Dudut. Sana hindi umulan para hindi dumoble yung lamig. Parang hindi naman. Tirik na tirik yung araw kanina. Hindi mo kabisado panahon sa bundok, pabago-bago. Ganun ba? Paano yan pag umulan? Hindi ba kaya nitong tent mo? Kaya naman, basta wag lang humangin ng malakas. Pero hayaan mo na, kasi mukhang tama ka nga. Hindi naman uulan. Halika, upo ka rito sa tabi ko. Ayoko nga, baka mamaya may magalit eh. Sino namang magagalit? Rico, wag mo nang bilugin ang ulo ko. Una, sinabayan mo ako paakyat dito sa campsite kanina. Tapos ngayon pinutuloy mo ako dito sa tent mo. Akala mo ba manhid ako? Akala mo hindi ko alam na may jowa ka na o asawa kasi may singsing ka na dyan sa daliri mo? Paano ko magalit sa'yo yon kahit na wala naman tayong ginagawang mali? Masyado ka naman nag-aalala, Lorin. Sinong hindi mag-aalala? Mamaya maging dahilan pa ako ng pag-aaway nyo. Or worst, awayin pa ako ng jowa o asawa mo. Ayoko ng gulo. Kaya nga ako sumama sa mga kaibigan ko mamundok kahit na hirap ako sa pag-akyat dito kasi gusto ko ng peace of mind. Maling-mali talaga na pumayag ako magstay dito sa tent mo porque wala akong dalang sarili ko at wala na akong espasyo dun sa tent ng mga kaibigan ko. Aalis na ako. Sa labas na lang ako kahit malamig. May jacket naman ako. Lori naman, huwag ka nang lumabas ng tent. Baka sipunin ka. Madali lang namang gamutin yung sipon kesa pasa sa mukha sakaling awayin ako ng jowa o asawa mo. Wala akong jowa o asawa, kaya pwede ka nang kumalma.
Ha? Pinaglololoko mo ba ako? Hindi kaya, nagsasabi ako ng totoo. Eh bakit may suot kang singsing? Eto ba? Mahabang kwento. Makikinig ako. O sige, pero sana di ka antokin. Magkwento ka na lang kasi. Engagement ring namin ng girlfriend ko tong singsing na suot ko. Sinasabi ko na nga ba? May fiancé ka na, ikakasal ka na. Noon yun, pero iwalay na kami ngayon. Sinusuot ko lang tong singsing kasi nangihinayang ako sa sanay masayang kasal namin. Hindi ba mas masakit? Kasi may alaala ka pa rin ng nabigong pag-ibig nyo? Masakit, oo. Pero hinahayaan ko na lang sarili ko na maramdaman yung sakit na yun. Hanggang matanggap ko na hindi na talaga matutuloy yung kasal namin. Ay, 10 taon din kami, Lorin. Bago yun natapos sa isang iglap. Sorry, Rico. Hindi ko naman akalain na ganyan pala kabigat yung dinadala mo. Hindi mo naman kailangang mag-sorry. Wala ka naman ginawang mali. Saka choice ko naman na suotin pa rin tong singsing namin. Kasi hanggang ngayon mahal ko pa rin siya. Hihintayin ko na lang magsawa tong puso ko. Alam ko pag nangyari yun, nakalimutan ko na siya. Hindi pala tayo nagkakalayo ng pinagdaanan. Yun din ba ang dahilan kaya umaakit ka sa bundok? Ako kasi oo eh. Sawa na ako magmukmuk sa bahay at sa opisina namin. Kaya pumayag akong sumama sa mga kaibigan ko papunta rito. Tama ka, yun din dahilan ko. Pero alam mo ba na dati sabay kaming umaakyat sa bundok ng ex-girlfriend ko? Mas masakit na mag-isa ka na lang ngayon. Nung una, aminado akong nahihirapan ako. Pero habang tumatagal, mas nakikilala kong sarili ko. Nasabi ko na lang na kaya ko palang makarating sa tuktok kahit hindi siya kasama. Congratulations. Senyales yan na nakaka-move on ka na. Pero pwede ko ba malaman ang rason ng hiwalayan nyo? Pinagpalit niya ako sa iba. Pero bago yun, akala ko trabaho at pangarap lang niya yung kakumpetensya ko sa kanya. Sa loob ng 10 taon naming magkarelasyon, maraming bagay na gustong matupad ang ex-girlfriend ko. Isa na dun yung makapagtrabaho siya sa abroad at mag-migrate. Siyempre, sinuportahan ko siya sa pangarap niyang yun. Kahit 2 beses na niyang nireject ang proposal ko. Mahal ko kaya inunawa ko. Umalis siya sa Pilipinas matapos siyang makatanggap ng job offer para makapagturo sa isang university sa Florida. Pero napansin ko na lang na kapag mas inuunawa mo pala ng gusto yung tao at yung mga rason nila, mas nagiging daan yon para abusuin ka nila. Di ko alam na may nakilala na pala siyang ibang lalaki dun, Amerikano. Tapos naging sila bago siya nakipaghiwalay sa akin sa cellphone. Huling balita ko, kinasal na sila at pinoproseso na yung papeles niya para maging US citizen. Grabe, hindi ako makapaniwala. Nagawa sa'yo yun ng ex-girlfriend mo? Oo, para sa pangarap niya. Ayaw niya kasing bumuo kami ng pamilya rito sa Pilipinas. Pero hindi naman ganun kadali yung gusto niyang mag-migrate kami dahil nandito yung negosyo ko eh. May plano naman ako pero sana binigyan niya pa ako ng panahon. Kawalan niya kasi sinayang ka niya, Rico. 10 taon. Grabe. 2 taon lang ang lamang sa amin ng ex-boyfriend ko na nagtaksil naman sa akin. Pareho pala tayong sawing palad. Malas sa pag-ibig. Hindi naman siguro. Maling tao lang yung minahal natin. Alam mo ako, kahit paano nakakausad na rin. Pinagpapasa Diyos ko na lang ang lahat. Basta mag-focus ako sa paghilom ng puso ko at sa sarili ko. Hindi ko na masyadong iniisip yung pananakit sa akin ng ex ko. Kasi alam ko sa sarili ko, kawalan niya yung paghihiwalay namin. Yun na lang din ang isipin mo, Rico. Kawalan ng ex-girlfriend mo yung paghihiwalay niyo kasi sinayang ka niya. Sana hindi sila karmahin sa ginawa nila sa atin. Gusto ko na lang maging masaya tayo. Yan din naman ang gusto ko. Pero sana, ganun lang din sila kadaling kalimutan. Simula noon, pag hindi ako nagsosolo sa pag-akyat ng bundok ay si Rico na po ang kasakasama ko, Papa Dudut. Marami po akong natutunan sa kanya lalong-lalo na sa mga teknik kung paano mas mapapadali ang pag-akyat namin at mas magiging ligtas at maingat. Wala po talaga akong masabi sa galing at talino ni Rico. Bukod doon ay komedyante rin siya kung minsan.
Kaya nga laking pangihinayang ko rin na hindi sila nagkatuluyan ng girlfriend niya noon. Pero thankful ako kasi hindi siya napunta sa maling babae. Kung tutuusin ay pareho kami ng kapalaran ni Rico pagdating sa pag-ibig. Sawing palad kumbaga. Kaya siguro kami pinagtagpo ng tadhana para meron kaming isa't isa na mapaglalabasan ng sama ng loob at hinanakit sa mundo. Hindi nagtagal ay umamin po si Rico na nagugustuhan na niya ako. Tapos nagpaalam siya sa akin na kung pwede raw bang manligaw siya. Bagay na hindi ko na tinanggihan pa. Sa totoo lang, hindi mahirap mahalin ang katulad ni Rico at mahigit 1 taon na rin naman simula nang maghiwalay kami ni Arlo. Kaya ang sabi ko sa sarili ko ay baka panahon na para bigyan ko ng tsansa yung puso ko na magmahal ulit. At yun nga ay sa katauhan ni Rico Papadudut. Businessman po siya at kapag hindi kami umakyat sa bundok ay madalas naman kaming nagdi-date. Kay Rico ko po nahanap yung lalaki na palagi nandyan sa tabi ko sa isang tawag ko lamang. Kaya nga sa pagkaraan ng 2 buwang panliligaw niya sa akin ay sinagot ko na si Rico at naging boyfriend ko na siya, Papadudut. Tumagal po ng 5 buwan ng relasyon namin hanggang isang araw. Meron pong bagay na ginawa si Rico na hindi ko po lubos na inaasahan. Halika rito, Lorin. Dito tayo banda. Sweetie, baka hanapin na tayo ng mga kasamahan natin. Kanina pa tayo nakahiwalay sa kanila. Hindi yan. Saka nakausap ko naman yung guide natin. Sabi ko, bigyan lang ako ng ilang minuto bago tayo bumaba. Wala naman tayong kasunod na grupo na aakyat dito sa summit. Okay, pero bakit mo ba kasi ako hinatak dito? Basta. Ayaw mo ba ng group picture sa kanila? Gusto, pero mamaya na yun. Kasi may mas importante akong bagay na gustong gawin. Ano yun? Sandali ha, kunin ko lang. Nako, buti hindi nahulog. Rico, ano yan? Singsing ba yan? Oo, sweetie. Singsing to na simbolo ng walang hanggang pagmamahal ko sa'yo. Teka, lulud ako. Uy, wag na. Wag na, kasi baka mapatingin pa sila rito. Hayaan mo sila. Alam naman nila plano ko, kaya nga game na game silang pabayaan tayo rito. Rico naman eh. Uy hala, lumuhod ka nga. Lorin, alam ko hindi pa nagtatagal simula na magkakilala tayo. At halos 5 buwan pa lang nang sagutin mo ako para maging boyfriend mo. Pero sana sa iksing panahon na yon, naiparamdam ko sa iyo yung pagmamahal ko. Alam mo naman na wala akong ibang gusto kundi yung makasal sa'yo. Bumuo ng sarili nating pamilya at makasama ka hanggang pagtanda natin, di ba? Oo, alam ko yun. Lagi-lagi mo ba namang sinasabi? Malamang hindi ko yun makakalimutan. At hindi na ako makapaghintay na tuparin yun. Kaya nga lumulud ako ngayon sa harap mo para hingin yung kamay mo at pumayag kang makasal sa akin. Will you marry me, Lorin? Yes, Rico. I will marry you. Pumapayag ako makasal sa'yo. Talaga? Yes! Yuhu! Huwag ka nang sumigaw. Nakatingin sila sa atin, no? Ayos lang yan, sweetie. Pero teka, akin na yung kamay mo. Isusuot ko sa daliri mo tong singsing. Ayan, bagay na bagay sa'yo. Tumayo ka na nga muna dyan. Oo. Nagustuhan mo ba yung singsing? Oo naman. Napakaganda naman ng singsing na to. Thank you, Rico. Thank you saan? Kasi dumating ka sa buhay ko. Kasi minahal mo ko at naging boyfriend kita. Walang kaso kahit hindi pa nagtatagal simula nang magkakilala tayo at naging mag-on. Kasi sa puso ko, siguradong sigurado na ako na ikaw yung gusto kong pakasalan para makasama habang buhay. Thank you sa lahat-lahat. Ako yung dapat mag-thank you sa'yo. Kasi tinuruan mo ako paano magmahal ulit. Akala ko nun,
hindi ko na kaya kasi nga nakatali pa rin ako sa anino ng ex-girlfriend ko. Pero tinulungan mo ako makawala sa pagkakatali kong yun sa kanya. Hindi lang ikaw yung thankful kasi nagkakilala tayo. Siguro nga tinadhana na magtagpo tayo kasi pareho tayong iniwan ng mga mahal natin. Pero hindi ibig sabihin mananatili na tayong nakalugmok sa lugar kung saan nila tayo iniwan. Ngayon, masaya tayong aalis at uusad ng magkahawak kamay. Alam ko na masasaya ako sa'yo. Kasi ikaw yung nagparamdam sa akin na kamahal-mahal ako. Kahit na sa mga panahong pakiramdam ko, hindi. Sinong may sabi sa'yong hindi? Kamahal-mahal ka, Lorin. At mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Hindi na ako makapaghintay na makasal sa'yo. Salamat kasi ginawa mo akong pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Walang anuman. Deserve mo naman kasi maging masaya. Pagkatapos ng sakit at lungkot na pinagdaanan mo. At happy ako. Kasi ako yung rason bakit ka nakangiti ngayon. Ikaw din naman nasaktan at nalungkot. Kaya deserve mo rin ang happy ending. At yun ay sa piling ko, Lorin. Pangako, hindi kita sasaktan. Araw-gabi kong ipaparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Hindi man ako perpektong lalaki pero pagsisikapan ko na maging karapat-dapat sa'yo. Kahit nakasal na tayo at hanggang sa pareho na tayong uugod-ugod. Uy, sobra naman yung uugod-ugod. Huwag muna kasi marami pa tayong bundok na aakyatin na magkasama. At kahit na magkaanak tayo, pag lumaki na sila, isasama rin natin sila sa pamumundok. Siyempre naman. At habang daan, paulit-ulit kong ikikwento sa kanila kung paano ko nakilala yung mama nila. Ngayon pa lang, nakikinit ako ng mga reaksyon ng mukha nila. Kinikilig ba sila o nauumay? Pareho. Grabe. I love you, Lorin. At saksi yung bundok na to sa walang hanggan kong pagmamahal sa'yo. I love you too, Rico. O paano? Tawag na tayo ng mga kasamahan natin. Tara, papapicture pa ako sa kanila. Akin ang kamay mo, sweetie. Alalayan na kita. Mahal ko po si Rico, Papa Dudut, at walang duda yon. Kaya nga kahit na hindi ko po inaasahan ang pagpopropose niya ay nag-yes po ako at pumayag na makasal sa kanya, Papa Dudut. Laging sinasabi sa akin ni Rico na mahal niya ako, na gusto na niya akong maging asawa. Sa totoo lang ay wala naman po yung kaso. Dahil alam ko na pareho na kaming handa na bumuo ng sarili naming pamilya. Kaya nga muli ay nakaramdam ako ng pananabik na sa wakas ay matutuloy na ang kasal na matagal ko nang inaasam noon kay Arlo. Kaya lang kung kailan naman maayos na ang lahat sa amin ni Rico ay saka po biglang naglaro ang kapalaran, Papa Dudut. Yon ay matapos bumalik ni Arlo sa buhay ko. Isang gabi ay nagpakita na lamang siya sa condo unit ko at nagmamakaawa na balikan ko, Papa Dudut. Siyempre hindi ako pumayag at sinumbat ko sa kanyang lahat-lahat ng masasakit at masasama niyang ginawa sa akin noon. Naminahal ko siya tapos ay pinagpalit lamang niya ako sa taong walang kwenta. Sisirin po si Arlo ng panahon na yon na kumuha ng lakas ng loob sa alak para makipagkita sa akin. Opo, Papa Dudut. Bahagya siyang nakainom kaya hindi na niya napigilan ang tinding emosyon na nararamdaman niya. Nagmanikluhod siya sa harapan ko, ang ex-boyfriend ko, at nagsumamo na patawarin ko siya. Tatawag na sana ako noon ng guard kaso bigla po niya akong hinalikan sa labi ko dahilan para manumbalik sa akin ang lahat-lahat ng matatamis naming pinagsamahan. Tapos aaminin ko po sa inyo na naging mahina ako dahil nagustuhan ko ang halik niya. At pumayag akong may mangyari sa amin ng gabing yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinalis ko po si Arlo sa condo unit ko kinabukasan at sinabi sa kanya na malaking pagkakamali na may nangyari sa aming dalawa. Tinanong ulit ako ni Arlo kung mahal ko pa raw ba siya at kung may tsansa na magkabalikan kami.
Sinabi ko po na hindi ko na siya mahal at wala nang chance ang relasyon namin dahil ikakasal na ako kay Rico. Galit na galit po si Arlo nang malaman ang tungkol sa amin ng boyfriend ko, Papa Dudut. Pero mas galit ako sa kanya dahil sa ginawa niya sa akin. Sinamantala niya ang kahinaan ko at naging makasarili siya, Papa Dudut. Pagalis po ni Arlo ay doon ako humagulhol ng iyak. Alam ko pong malaking kasalanan ang kagagahan na nagawa ko dahil may kasintahan akong tao tapos nakuha ko pang magpagalaw sa ibang lalaki. Hindi ko po magawang tumingin ng diretsyo kay Rico nang magkita kami ng gabing yon para mag-dinner date. Takang-taka ang kawawa kong fiancé dahil wala akong ganang kumain pero nagdahilan na lamang ako na masama ang pakiramdam ko. Hindi tuloy namin nasulit yung gabi kasi maaga niya akong hinatid sa condo unit ko, Papa Dudut. Hindi ko po alam ang gagawin ko at kinakain na po ako ng matinding konsensya. Ang bait-bait sa akin ni Rico tapos tinarantado ko po siya. Kung sa akin niya gagawin yon ay siguradong hindi ko siya mapapatawad. At mas nadagdagan pa po ang takot sa dibdib ko nang mag-positive po ang pregnancy test kit matapos kong makaramdam ng senyales ng pagbubuntis, Papa Dudut. Alam kong si Arlo ang tatay ng baby ko dahil sakto yon sa bilang ng gabi na may nangyari sa amin. Bukod doon, ay 1 buwan na rin kami noong hindi nagkikita ni Rico matapos niyang magkaroon ng business trip. At yung dinner date na yon, sana ang una naming pagkikita after a month. Papa Dudut, alam kong hindi ko maililihim habang buhay ang baby sa sinapupunan ko. Ayoko namang gumawa ng isa pang kasalanan kung ipapalaglag ko ang bata. Anak ko pa rin siya. Nananalaytay pa rin sa kanya ang dugot laman ko. Kaya ginawa ko po ang isang bagay na alam kong makakabuti sa amin ang anak ko. Umasa na lamang po ako na papanigan kami ng kapalaran at sa huli magiging maayos pa rin ang lahat, Papa Dudut. Sure ka bang okay ka na, sweetie? Oo naman. Bakit mo natanong? Maputla ka kasi. Tapos namamawis pang kamay mo nung hawak ko. Ha? Ay sorry. Ayos lang naman pero nag-aalala ako. Ayos lang ako. Wala akong sakit, sweetie. Hindi mo kailangan Lauren? Pakiabot ng tubig. Eto. Ano bang nangyayari? Kailangan na ba kitang dalhin sa ospital? Hindi. Kumalma ka lang. Okay lang talaga ako. Salamat pala sa tubig. May sakit ka eh. Paano ako kakalma? Rico, wala akong sakit, okay? Buntis ako. Ha? Buntis ka? Oo. Kamakailan ko lang din nalaman. Kaya ako nagkakaganito pero wala akong sakit. Pero paano ka nabuntis? Di ba? Patawarin mo ko, Rico. Pero nagkasala ako sa iyo. Hindi kita maintindihan. Nung wala ka, nung nasa business trip ka, nagpakita ulit sa akin si Arlo. Pumunta siya sa condo unit ko para magmakaawa na makipagbalikan sa akin. Siyempre hindi ako pumayag pero... Pero ano? Hindi ka pumayag pero nabuntis ka niya? Paano nangyari yun? Sige nga! Pwede bang kumalma ka lang? Pinagtitinginan tayo ng mga tao. Ano ngayon kung makiusoso sila? Wala na akong pakialam. Kahit magpiestahan nila tayo. Kasi masakit yung ginawa mong pagtataksil, Lauren. Kaya nga nagiging tapat na ako sa'yo ngayon. Natukso ko, nagkamali. Naging mahina ako kaya may nangyari pa rin sa amin ni Arlo ng gabing yun. Pero kinabukasan sinabi ko sa pagmumukha niya na hindi ko na siya mahal. Dahil ikaw ang mahal ko, Rico. Sa tingin mo, kaya pa kitang mahalin pagkatapos ng lahat? Anong ibig mong sabihin? Nagpagalaw ka sa iba habang tayo pa. Tapos ngayon dinadala mo dyan sa tiyan mo yung batang hindi ko naman dugot laman. Kaya paano pa ako makikisama sa'yo? Sige nga. Hindi ka na nakikinig.
Ikaw nga yung mahal ko. Ikaw yung pinili ko. Hindi na matatakpan ng pagmamahal mo sa akin yung kasalanan na nagawa mo, Lorin. Hindi mo na ba ako mapapatawad? Hindi kita kayang patawarin. Baka pag nagtagal, baka pag nabagok ulo ko tapos makalimutan kita. Pero hindi ngayon. Alam ko naman na nagkamali ako kaya sising-sisi na ako. Ayoko lang na gumawa pa ng isang pagkakamali. Kaya kahit mahirap, sinabi ko sa iyo yung totoo. Bakit parang lumalabas na utang na loob ko pa sa iyo yung pagsasabi mo ng totoo? Hindi mo habang buhay may tatago yung pagbubuntis mo, Lorin. Lalaki at lalaki ang tiyan mo at kaya-questionin din kita. Alam mo, mas masahol ka pa sa ex-girlfriend ko. Pero pareho lang kayong manloloko. Wag mo akong ikukumpara sa kanya. Magkaiba kami. Wala kayong pinagkaiba. Kasi pareho nyo lang akong sinaktan. Akala ko pa naman ikaw na yung babaeng makakasama ko habang buhay. Pero nagkamali pala ako. Napakasama mong tao, Lorin. Wala kang konsensya. Rico, please. Intindihin mo sana yung sitwasyon ko. Hindi ba makasarili na hilingin mong intindihin kita? Nasasaktan nga ako sa ginawa mo sa akin. Ayaw na kitang makita ulit, Lorin. Bahala ka na sa buhay mo. Saan ka pupunta? Sandali, huwag mo kong iwanan dito. Mag-usap tayo. Makinig ka muna sa akin. Wala na tayong dapat pag-usapan. Kasi narinig ko ng mga dapat kong marinig. Mahal kita. Pero hindi sapat yun para gustuin pa kitang makasama bilang asawa ko. Kaya pasensyahan na lang tayo. Maghiwalay na tayo. Wag kang magpapakita sa akin. Kasi sukang-suka ako sa pagmumukha mo. Rico, sandali. Huwag mo kong iwan, Rico. Hindi ko kaya pag nawala ka sa akin. Pakiusap, huwag kang umalis. Bitiwan mo nga ako. Hinabol mo pa talaga akong baliw ka. Di ka na ba nahiya sa mga tao rito? Wala akong pakialam sa kanila. Yung mahalaga sa akin yung relasyon natin. Pinagsasasabi mong mahalaga sa'yo relasyon natin. Nung nakipaglampungan ka sa ex-boyfriend mo, naisip mo ba yung pesteng relasyon natin? Sarili mo lang inisip mo, Lorin. Tapos ngayon, gusto mong akuin ko pagpapalaki sa batang hindi naman galing sa akin? Huwag ka nga. Palagay ko mas karapat dapat na si Arlo yung niluluran mo at sinasabi ang panagutan niyang sanggol na nasa tiyan mo. Kasi siya naman yung tatay. Aalis na ako. Huwag mo na akong susundan. Arlo, sandali. Arlo, huwag mo akong iwanan dito. Sa ikalawang pagkakataon ay nadurog po ako, Papa Dudut. Pero masasabi ko na triple ang sakit ng isampal sa akin ni Rico ang mga salitang kahit kailan ay hindi ko inaasahang maririnig ko mula sa kanya. Ang kirot-kirot ng puso ko na kulang na lamang ay ikamatay ko. Nagmakaawa po ako kay Rico na huwag niya akong iwanan. Alam kong sobra at kakapala ng mukha pero gusto ko pong pakasalan niya pa rin ako sa kabila ng pagtataksil ko sa kanya. Wala naman po akong hangad na masama, naging mahina lamang po ako sa puso't isipan kaya nadaig ako ng aking emosyon. Pero alam kong pagiging makasarili kung ipipilit ko ang gusto ko dahil sobrang sakit po ng nagawa ko sa lalaking walang ginawa kundi ang mahalin ako at minsan ay naghangad na magkapamilya kami at makasama ako hanggang sa pagtanda. Hindi ko na po hinabol si Rico ng gabing iniwan niya ako at niluhod ko na lamang ang sarili ko sa pag-iyak. Sa pagkakataong yun ay pinilit ko pong magpakatatag alang-alang sa baby na nasa tiyan ko, Papa Dudut. Hindi po ako pwedeng manghina at kahit nawasak ako ay hindi ko maaaring pabayaan ang aking sarili dahil may batang umaasa sa akin na maging malakas. Tuluyan na pong nakipaghiwalay sa akin si Rico, Papa Dudut. At blinak na niya ako sa lahat ng social media accounts na meron siya. Hindi na po ako nakarinig sa kanya ng kahit na ano at noong isang beses na pinuntahan ko siya sa kumpanyang pagmamay-ari niya para sana makausap siya ay hindi niya po ko hinarap. Sa halip ay hinayaan niya akong kaladkarin ng gwardya palabas ng building niya. Awang-awa po ako sa sarili ko pero kasalanan ko naman po dahil natukso ako. Doon ko na po naisip kontakin si Arlo para makipagkita sa kanya at sabihin ang tungkol
sa ipinagbubuntis ko, Papa Dudut. Higit kanino man, hindi ko kakayaning buhay ng baby ko na mag-isa dahil wala pa akong karanasan sa pagiging nanay. Kaya naman kahit na pinutol ko na ang lahat ng komunikasyon kay Arlo ay kinapalang ko na lamang ang mukha ko matapos kong makipag-ugnayan muli sa kanya. Arlo, sagutin mo na ang phone. Kailangan kita. Hello? Arlo? O Lorin, napatawag ka. Arlo, nandito ako ngayon sa ospital. Anong ginagawa mo dyan? Nagpa-check up ako. Mamaya ko na ipapaliwanag pag nagkita tayo. Eh naku, paano ba yan? Hindi ako pwede ngayon eh. Arlo naman. Anong Arlo naman ka dyan? Wala ka bang sasakyan? Mag-taxi ka. O kaya magpasundo ka dun sa jowa mo o kaya sa daddy mo. Hindi yung ako yung inuobliga mong puntahan ka dyan. Matapos mo akong i-block tapos ngayon tatawag-tawag ka. Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya. Alin sa mga masasakit na sinabi mo sa akin noon yung hindi mo sinasadya? Pinalayas mo pa nga ako sa kondo mo, di ba? Tapos ngayon dadramahan mo ako ng ganyan. Kaya nga humihingi ako ng paumanhin. Nabigla lang ako noon. Puntahan mo na ako rito, sige na. Wala akong dalang sasakyan. Nag-taxi lang ako papunta rito. Tsaka gusto rin kasi kita makausap. Ano pa bang pag-uusapan natin eh? Parang nasabi mo na lahat. Arlo, please naman. Alam mo kanina ka pa eh. Kung sabihin mo na lang kasi ngayon sa tawag na to yung dapat mong sabihin. Bakit kasi gusto mo pa magpakita eh? Busy nga ako ngayon. O ano? Di ka na magsasalita? Bababaan kita. Buntis ako. O edi congratulations! O ano gusto mong gawin ko ngayon? Umatin ako sa binyag ng anak nyo ng asawa mo? Yung ba sana yung sasabihin mo sa akin kaya ka tumawag? Hindi si Rico yung ama ng baby ko, kundi ikaw. Prank ba yan? Kasi kung oo, tigil-tigilan mo ako, Lorin ha. Hindi ako natutuwa. Hindi to prank. Hindi kita niloloko kasi totoong sinasabi ko. Tsaka hiwalay na kami ni Rico. Ano? Binida mo lang sa akin nung naikakasal na kayo ah. Oo. Pero nung nalaman niya na pinuntahan mo ko nun sa kondo ko at may nangyari sa atin, tapos nabuntis mo ko, bigla na lang siyang umatras at nakipaghiwalay sa akin. Wala pala yung boyfriend mo eh. Mahina. Tigilan mo na nga yung pang-iinsulto mo kay Rico. Wala namang ginagawa sa iyo yung tao. Asar lang ako sa kolokoy na yon. Kasi kung ibida mo sa pagmumukha ko, parang akala mo sinong perpekto eh. O tapos ano, iniiwan ka rin pala ngayon. Kaya nga kailangan kita. Kailangan ka ng anak natin. Palagay mo maniniwala ako na anak ko nga yung nasa tiyan mo? Ano bang pinagsasasabi mo? Baka mamaya hindi sa akin yan eh. Baka dun yan sa Rico na yun. Tapos gawa-gawa mo lang na iniwang ka niya ng dahil sa akin kaya kayo naghiwalay. Baka gusto mo lang na ipaako sa akin yung pagiging tatay dyan sa batang yan na hindi naman ako sigurado kung akin nga talaga. Naririnig mo bang sinasabi mo? Oo, naririnig ko. Palagay mo sa akin, bingi. Kung ganun hindi ka ba kinikilabutan? Anak mo yung baby na nasa tiyan ko, ikaw yung tatay. Sigurado ako doon kaya bakit ganyan ka magsalita? Anak ko man o hindi, wala na akong pakialam sa inyo ng batang yan. Simula nung ipamukha mo sa akin na hindi mo na ako magagawang bigyan ng pagkakataon kahit na sinabi ko naman sa'yo na nagbagong buhay na ako, natauhan na ako noon, Lorin. Napagtanto ko rin na hindi naman pala kita ganun kamahal. Takot lang akong tumanda mag-isa kaya kita binabalikan. Pero ngayon mas masaya na ako sa buhay ko. Yun bang wala akong ibang iniisip na kung ano at kung sino? Napakasama mong tao. Paano mo nasasabi lahat ng yan? Kahit wag na ako, kahit yung anak mo na lang panagutan mo. Hindi nga ako sigurado kung akin yan. Kung hindi yan kay Rico, baka naman sa ibang lalaki yan. Napakabastos mong hayop ka. Ni hindi mo na ako nirespeto. Bakit? Dapat ka bang irespeto? Patakot ka sa karma dahil sa ginawa mong to sa akin. Kung alam ko lang na ikaw yung magiging rason para ako maging miserable, sana nun pa lang hindi na kita hinayaang kausapin ako. Hindi na ako pumayag na manligaw ka at hindi na kita sinagot pa.
Tumigil ka na nga. Kung makapagsalita ka, akala mo hindi kita napasaya nung nakalipas na 8 taon na. Pinasaya mo nga ako. Pero kapalit nun, yung mas matinding sakit na kagagawan mo. Tumigil ka na. Dahil mong drama. Hindi ko pa rin nakakauwi niyang batang nasa tiyan mo. Ayoko pa magkaanak. Kaya ikaw na lang bahala sa batang yan. Total, ikaw naman may gusto dyan. Palaki mo. Bigay mo sa mga magulang mo. Paampun mo, ipalaglag mo, wala akong pakialam. Basta wag mo na ako ulit idadamay dyan. Ayoko na magkaroon ng kahit na anong ugnayan sa'yo. Sige na, busy ako. Bababa ako na to. Arlo? Arlo, sagutin mo ang tawag ko. Lintik ka. Hindi ko na paulit na kontak si Arlo Papadudut dahil ako naman ang blinak niya ng number katulad ng ginawa ko sa kanya noon. Durog na durog po ang puso ko na para bang dinidikdik ng pinong-pino at nangihina ang tuhod ko ng mga panahon na yon. Iyak ako ng iyak at sigaw ng sigaw dahil hindi ko na po alam kung ano ang gagawin ko sa baby na nasa tiyan ko. Nakatulugan ko na lamang yung paghahulhol ko sa matinding pagod, Papadudut. Kinabukasan ay tumawag po ako kina mami at daddy para papuntahin sila sa condo unit ko. Doon ko na nga po ikinuwento sa kanila ang lahat-lahat. Hindi na ako naglihim at lahat ay sinabi ko. Nandun yung nagalit sila sa akin pero mas nanaig po ang pag-aalala nila bilang magulang sa akin at sa magiging apo nila. Kaya naman ura-urada nila akong pinauwi sa bahay namin para mas maalagaan at matutukan nila ang pagbubuntis ko. Dinala ko po at iningatan sa sinapupunan ko ang baby ko at pinangako ko sa kanya na mamahalin ko siya. At hindi ako magkukulang sa kanya kahit na wala siyang kilalaning ama. Mahirap maging single parent pero wala akong hindi kayang gawin alang-alang sa anak ko, Papadudut. Hindi nga nagtagal ay pinanganak ko na nga po ng malusog ang aking baby boy. Wala na po akong balita kay Arlo kung tatanungin niyo ako, Papadudut. Wala na rin akong pakialam sa kanya at ayaw ko na rin siyang maging parte ng buhay ng anak ko matapos ang pagtataksil, Papadudut, na nangyari. Si Rico naman, ang huling balita ko ay kinasal na sa ibang babae. Masaya po ako para sa kanya dahil natupad na niya ang pangarap niyang pamilya. Pero nasasaktan po ako dahil ako sana ang babaeng napangasawa niya. Marami po akong pinagsisisihan sa buhay ko, Papadudut, at isa na doon ay yung naging mahina ako. Nagpatalo ako sa aking emosyon kaya nakagawa ako ng matinding kasalanan. Natukso ako, naging marupok kaya pinagbayaran ko ang balik karma sa mga nagawa ko. Pero ayaw ko naman pong ilugmok ang sarili ko sa nakaraan kung paulit-ulit kong babalikan yung masasakit na alaala. May anak na po ako at mas focus po ako ngayon sa baby ko. Siya po yung tama sa lahat ng mga maling nagawa ko. Siya po yung nagligtas sa akin sa masalimuot kong kinakalagyan noon. Papadudut, kaya naman po mahal na mahal ko ang anak ko. Alam ko na kahit mag-isa lamang ako sa pagtataguyod sa kanya ay buo, masaya at kontento naman ang puso ko. Maraming salamat po, Papadudut, sakaling mapili po ninyong basahin sa programa ninyong Barangay Love Stories ang buhay pag-ibig ko. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Lauren. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Napakasarap magkaroon ng buo at kumpletong pamilya. Kasi sila ang iyong sandalan sa lahat ng laban at katuwang sa pag-abot ng mga pangarap. Ngunit hindi rin maikakaila na minsan ay sila rin ang nagiging sanhi ng bigat at pasanin sa buhay.
Ikaw, kabarangay, paano mo ipaglalaban ang iyong karapatan bilang isang legal na anak? Dear Papa Dudut, ako po si Ira, sobrang pinapangan ko po talaga ang sarili ko para lamang maisulat ko po itong buhay ko na gusto kong i-share sa lahat ng mga kabarangay natin. Fan niyo po ako, Papa Dudut. At kayo po ang kapiling ko tuwing bored po ako at pagod sa buong araw sa trabaho. Mabuti po't available ang podcast ninyo sa Spotify. Kaya po at ang mga istorya ng buhay ng mga listeners ang naging kasama ko. Gusto kong simulan ang kwento ko noong bata pa lamang ako. Pagmulat ko po ng aking mga mata sa mundo ay marangya po ang kinagisnang kong pamumuhay sa probinsya sa Bohol. May malaking bahay po kami at negosyo po ang mga magulang ko na bakery. Kaya marami akong nakakasalamuhang trabahante ng dati naming bakery kasi nakadugtong lamang ang bahay namin sa aming bakery. Ang hindi ko po makakalimutan noong mga panahon na yon ay ang mga away ng parents ko. Parating babae po ang dahilan ng away nila, Papa Dudut. Etong tatay ko kasi ay sobrang babaero. At halos lahat ng babaeng nagtatrabaho sa amin ay hindi niya pinapalampas. Kaya bata pa lamang po ako ay naintindihan ko na ang salitang kabit at malandi. At nagagalit ako sa mga babaeng mga malalandi. Nakita kong umiiyak si nanay at ang galit niya sa ginagawa ni tatay. Nakita ko ang takot niya na baka mawalan kami ng tatay ng kuya ko. Narinig ko rin minsan ang nanay ko na kausap ang lola ko na sobrang bata pa namin para mawala ng tatay. Siyempre, takot din po ako, Papa Dudut. Mahal ko ang tatay ko at parati niya akong nilalambing kasi ako ang bunso. Naalala ko pa nga na tuwing nag-aaway kami ng kuya ko ay ako ang kanyang ipinagtatanggol kasi dapat raw akong intindihin. Kasi mas bata ako kaya inis ang kuya ko sa akin noon, Papa Dudut. Pero ang talagang nakakainis sa buhay namin ay ang mga babaeng malandi. Naalala ko na sinabunutan talaga ni nanay yung kasambahay namin na lumandi sa tatay ko. Matinding away talaga yon. Tapunan ng mga gamit at dito ko po naramdaman, kahit na 8 years old lamang ako noon, na hindi perfect ang aming pamilya. May negosyo man kami, nakakakain kami ng tama at naibibigay sa amin ang gusto naming laruan, ay hindi kami magiging peaceful kasi babaero ang tatay naming si Erwin, Papa Dudut. Bakit hindi ka makontento, ha? Hindi ka na nahiya? Sa sarili nating bahay, ginawa mo kahayop pa na yon? Ah! Hayop ka! Tumigil ka na, Carla! Ikaw ang tumigil! Kailan ka ba titino, Erwin? Hayop ka! Tay! Tay! Tama na po! Hindi ka na nahiya sa mga anak mo. Alam na alam nilang pinaggagawa mo. Maging role model ka naman sa mga anak mo. Eh, itong pambabato mo ng gamit. Role model din ba to? Huwag ha? mo akong baliktarin, Erwin, ha? Kung matino ka lang, kung hindi ka nakikipaglandian dun sa katulong natin, hindi mangyayari to. Hindi ako magkakaganito. Oo na, sige na! Hindi ko na uulitin, tama na! Talaga lang? Ilang beses mo na yung sinabi sa akin. Ilang beses ka nang nangako, pero ano? Wala pa rin. Nauulit lang na nauulit. Tama na sabi, lintik na buhay to! Eh, tumino ka kasi! Tigilan mo ang pambababae mo! Mamalasin talaga tayo nito sa ginagawa mo eh! Kasi konting asenso lang ng negosyo natin, ayan ka na naman sa bisyo mo! Nambababae ka! Nambababae ka! Ah! Carla! Ano ba? Nay! Tay! Carla, sabi ko naman sa'yo, walang nangyari. Gagawin mo pa akong sinungaling, ha? Eh, anong ginagawa nyo? Ano
Ewan ko sa'yo! Hoy! Ah! Erwin, saan ka pupunta? Hahanap ako ng katahimikan! Bumalik ka dito! Erwin, bumalik ka! Nay. I'm sorry, anak. Dapat hindi mo narinig o nakita ang pag-aaway namin ng tatay mo eh. Hindi mo dapat maranasan to. Nay, totoo ba talagang naging babae ni tatay yung si Ate Jen? Oo. Siguro pinangakuan ng tatay mo. Binigyan ng pera. Alam naman niya na may pamilya ang tao. Dito siya nagtatrabaho sa atin pero pinatulan niya pa rin ang tatay mo. Parang parati na lang ganito si tatay. Parang naglalaro pa rin ang tatay niyo. Hindi pa rin nagmamature. Ano na tayo, Nay? Baka hindi na uuwi si tatay. Iniwan na niya ba tayo? Hindi ko alam, anak. Nay, ayokong mawala si tatay. Tahan na, anak. Ganito. Babantayan ko ang tatay mo. Ikaw rin, bantayan mo ang tatay mo. Ayoko naman na maghiwalay kami. Ayoko mawalan kayo ng tatay. Ako rin, Nay. Ayoko. Pero, bakit ganon si tatay? Hindi ba niya kayo mahal? Kasi naghahanap siya ng iba? Ganon ba yun? Pinakasalan ako ng tatay niyo. Kaya mahal niya ako. Sadyang hindi pa lang siya ganun karesponsable at nangyayari mga ganito. Natutukso pa rin siya. Dapat magbago na si tatay para hindi na kayo mag-away. Yan din ang gusto ko mangyari, anak. Na magbago na siya. Na makita niyang hindi lang ako nasasaktan. Pati kayo. Kayo ng kuya mo. Mabuti nandun si kuya kay na lola. Hindi niya nakita tong pag-aaway niyo ni tatay. Kung alam ko lang, sana doon ka na lang din muna sa lola mo para hindi mo makita ang ganito. Basta, promise ko sa'yo, babantayan ko ang tatay mo para hindi siya makagawa ng mali. Ako rin, Nay. Babantayan ko si tatay. Ang anak ko. Mahal na mahal ko kayo. Ayaw kong nasasaktan kayo. Ayaw ko masira ang pamilya natin ng dahilan sa mga babae niyan. Hindi ako papayag. Hindi, anak. Ang sama-sama nila, Nay. Inaaway nila kayo. Gusto nilang kunin si tatay. Pero hindi ako papayag, anak. Magiging buo ang pamilya natin. Hindi papayag si nanay na iwan tayo ng tatay niyo nang dahil lang sa babae. Papa Dudut, hindi umuwi ang tatay ko noong araw na yon at ang malala ay kinuha niya ang kuya ko at sinama niya sa kanya. Kaya hindi magkanda o gaga si nanay na puntahan si tatay at para magkaayos silang dalawa. Nangako si tatay na magiging matino na at hindi na siya mambababae. Nag-expand ang negosyo namin, meron na rin kaming poultry farm at dahil gusto ni na tatay at nanay na matuto kami ng mga gawain at hindi aasa na lamang sa kanila ay tinuruan nila kaming magtrabaho. Pero yung hindi naman mabibigat at yung mga nai-enjoy pa rin namin ang aming ginagawa. Hanggang sa mag-11 years old ako at sobrang malaki na ang negosyo ng aming pamilya. Kung anong meron sa mga kaklase ko at meron din ako. Kaya hindi ako naiinggit sa kanila. Ang alam ko ay silang naiinggit sa akin. Pero hindi ko naman pinagmamalaki yon, naging humble naman akong tao dahil sa pangaral ni nanay. Naging normal na rin sa bahay na magkaroon kami ng kasambahay at dumating sa amin si Rowena. Bata pa ito, Papa Dudut. Mabait siya sa akin at naalala ko one day na lumuwas si nanay kasama ang kuya ko para mag-enroll si kuya sa college
ay nagkaroon kami ng moment ni Rowena, Papa Dudut. Ayan, kumain ka na. Salamat po, Ate Rowena. Alam kong gustong-gusto mong kumain yan. Pansin ko kasi na pinagbabawalan ka ng nanay mong kumain yan eh. Kasi po, junk food po eh. Eh, masarap naman. Tsaka, wala siya dito. Ano? Masarap, di ba? Opo. Like mo na ako? Yes naman po. Kahit bago ka pa lang po, mabait po kayo eh. Tsaka, pretty at sexy. Yes po. Tsaka, salamat po dito ah. Alam mo, ang yaman-yaman ninyo pero simpleng ganito sobrang saya mo na, no? Kasi po, mas healthy food po yung gusto ni Mama na kakainin namin. Kaya minsan lang ako nakakatikim nito. Pero hindi naman ako nagre-reklamo eh. Kasi para naman sa kalusugan ko. Ay sus, ang sabihin mo, takot ka lang sa nanay mo. Hindi naman po. Eh di ba, maldita siya? Hindi naman po. Kasi kapag wala naman kaming ginagawang masama, hindi naman niya kami minamalditahan. Tama lang naman po. Talaga ba? Opo, ate. Ay, ang ganda naman ng hikaw mo. Bigay ba yan ng tatay mo? Ang bongga, iba talaga kapag mayaman. Si nanay po ang nagbigay nito. Talaga? Materialistic pa lang nanay mo. Po? Wala. Ira, may itatanong ako ha? Ano po yun, ate? Paano kung maghihiwalay yung nanay at tatay mo? Kanino ka sasama? Ano po? Hindi po sila maghihiwalay, ate. Baka lang naman. Di natin alam. Naku, ayoko. Eh, paano nga kung maghihiwalay talaga sila? Tapos kailangan mong mamili sa kanila. Kay nanay ako sasama. Talaga ba? Ayaw mo sa tatay mo? Ayaw kong iwan kami ni tatay. Hindi maghihiwalay sina nanay at tatay, ate. Binabawi ko yung sinabi ko. Wala akong mapili sa kanila kasi hindi sila maghihiwalay. Si nanay, dumating na siya. Ay, sandali. Akin na muna yung junk food, baka pagalitan pa ako. Tsaka wag mong sabihin sa nanay mo na tinanong kita tungkol dun sa hiwalayan, ha? Sige po, ate. Ay, nakakapagod ang biyahe. Nanay! Namiss mo ba ang nanay? Siyempre naman po. Pati si kuya. Ay, nako. Nagpaiwan na ang kuya mo sa Cebu para masanay siya doon. Kapag magka-college ka na, doon ka rin sa school ng kuya mo. Sandali. Bakit? Parang ang dumi naman ng bahay. Rowena? Ma'am? Rowena, hindi mo ba nilinis to? May iba po kasing inutos si sir eh. Pero lilinisan ko po, ma'am, bago po ang huling araw ko dito sa inyo bukas. Aalis na kayo, Ate Rowena? Oo, Ira. Bakit po? Gusto po ng magulang ko na magtrabaho ko sa Maynila eh. Totoo ba yun? Opo, ma'am. Sige po, lilinisan ko na po ang bahay. Excuse me po. Sa mura kong kaisipan, Papa Dudut, ay binaliwala ko yung tanong ni Rowena sa akin tungkol sa kung saan ako sasama kung maghiwalay ang mga magulang ko. Pero may laman pala talaga ang katanungan na yon. Matapos siyang umalis sa amin ay naging iba ang takbo ng buhay namin. Iniwan na pala kami ni tatay at sumama siya kay Rowena. Sobrang nagulat ako sa mga pangyayari, Papa Dudut. Hindi sila nag-away ni na tatay at nanay at kusa na lamang hindi bumalik si tatay nang magpaalam siya kay nanay na may pupuntahan lang conference para sa lalong ikakaunlad ng negosyo namin. Pero hindi na siya bumalik. Nabalita na lang namin sa mga bulong-bulungan na kasama ni tatay si Rowena. Iniwan na kami ni tatay. Sobrang stress para sa amin ang lahat. Pati si kuya ay sobrang naapektuhan dahil hindi naging maganda ang pag-aaral niya. Apektado kaming lahat sa mga pangyayari.
Walang araw at gabi na hindi umiiyak ang nanay ko, Papa Dudut. Nakita ko ang kanyang hinagpis, ang lungkot at galit. Nakonsensya rin ako kasi nag-promise ako sa kanya. Nababantayan ko si tatay pero hindi ko nagawa. Sana pala ay sinabi ko kay nanay yung tanong sa akin ni Rowena. Siguro'y natumbok ni nanay na si Rowena ang bagong babae ni tatay sa loob ng aming tahanan. Walang kamalay-malay si nanay na may sumasalisin na pala kay tatay, Papa Dudut. May isang ahas pala sa paligid at bait-baitan ang pinapakita sa amin pero ang totoo, isa siyang masamang nilalang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko talaga makalimutan ang araw na iniwan kami ni tatay at sumama siya kay Rowena. Halos walang nagawa si nanay sa kanyang buhay kundi ang umiyak. At dumating ang araw na ang mga pag-iyak niya ay naging takot. Wala rin akong nagawa para pagaanin ang nararamdaman ni nanay dahil pati ako'y nasasaktan din sa ginawa sa amin ni tatay. Kaming lahat, Papa Dudut. Kung nakikita kong umiiyak si nanay, ako naman ay umiiyak na mag-isa. Walang nakakaalam. Unti-unti kong nararamdaman ang panliliit sa aking sarili, lalo na't kaharap ko ang aking mga kaibigan na dati ay wala naman akong insecurity. Dahil maganda ang naging buhay namin pero naiinggit ako, Papa Dudut, na meron silang tatay. Tapos ay wala ako, Papa Dudut. Hindi ko alam kung babalik pa ba si tatay tulad noon. Pero sa pag-iwan na ito ay walang nagaganap na away. Ang nanay ko pa nga ang nag-ayos ng mga gamit ni tatay para dalhin niya sa conference. Pero yun na pala ang araw na iiwan niya kami. Naisip ko kung hindi ba kami mahal ni tatay dahil basta-basta na lamang siyang nagdesisyon ay pagpalit kami sa isang babae na kasama namin dati sa bahay. Hindi talaga ako makapaniwala na broken family na kami. At hindi ako makapaniwala na pati ako ay matatakot sa security ng buhay namin. Lalo na noong dumating ako ng school at umuwi ng bahay. Nay! Nay! Ano pong nangyari? Bakit po wala na tayong gamit sa bahay? Anak, Nay! I'm sorry anak. Kailangan kasi ilagay muna ang mga gamit natin sa bahay ng lola mo kasi baka kunin ng bangko. Bakit po kukunin ng bangko? Anak, bago kasi umalis ang tatay mo, umutang siya sa bangko. Hindi ba lumipat tayo dito? Umupa lang tayo dito kasi yung dating tinitirhan natin, binenta namin ng tatay mo para gamitin sa negosyo ang pera. Hindi naging sapat, anak eh. Kaya kailangan pa naming umutang sa bangko para mapa-expand yun. Hindi ba po? Marami ring umutang sa inyo. Baka pwede niyo po silang singilin. Diyos ko, nung lumapit sila, sobrang nagmamakaawa. Pero ngayong sinisingil ko sila, ayun, sila pa ang galit. Nay, ayoko po ng ganito. Bakit po tayo naging ganito? Bakit po tayo pinabayaan ni tatay? Bakit niya tayo pinagpalit dun sa babaeng yun? Hindi ko alam. Nakausap ko ang lolo Dennis mo. Tatay ng tatay mo. Pumunta doon ang tatay mo sa bahay nila kasama ang babaeng yun. Balak ng tatay mo na doon patirahin yung kabit niya at itagong lahat. Pero hindi pumayag ang lolo Dennis mo. Ang alam ko, balak daw sanang gawing dalawa ang pamilya niya. Walang niya talaga siya. Hindi pa rin siya nagtanda. Ang sama-sama ni tatay.
At ang sama-sama ng Rowena na yon. Anak, basta, diba pangako ko sa'yo at sa kuya mo, aalagaan ko kayo. Ako rin, Nay. Aalagaan din kita. Kami ni Kuya. Kaya mag-aaral talaga ako para ako nang mag-aalaga sa inyo sa future. Hindi namin kayo iiwan ni Kuya. Thank you, Ira. Thank you, anak. Nay, pati po TV wala na tayo. Sorry, anak. Kailangan ko ring ipadala eh. Paano na ako? Paano na ako makakapanood ng cartoons? Pwede bang kahit yung TV, ibabalik lang dito, Nay? Anak, paano nga kung pumunta yung mga pulis at tuluyan ng kunin pati ang TV mo? Ayoko po. Sige po, Nay. Sa kapitbahay na lang ako makikinood. I'm sorry, anak. Nay, mahirap na po ba talaga tayo? Sabi kasi nila na magiging mahirap na tayo kasi wala na si tatay. Hindi ako naniniwala sa kanila kasi magaling ka naman eh. Tsaka hindi ka maldita. Kanino mo naman narinig yan? Kay Aling Christine po. Ako, chismosa talagang babaeng yun. Ang sabihin mo, galit siya sa akin kasi hindi ko pinautang. Ano naman ang pambayad niya? Wala naman siyang trabaho kasi pagchichismis lang ang inaatupag niya. Ay naku, sanay na ako masabihan na maldita. Hindi na mahamansin. Marami akong trabaho. Kailangan kong tutukan ang negosyo natin noon. Alam ko po, Nay. Parati nga po kayong nagpupuyat eh. Para lang po sa negosyo natin. Na ngayon, wala na. Sobrang affected talaga kami sa pagkawala ni Tatay Papa Dudut. Hindi na manage ni Nanay ng mabuti ang negosyo kasi palagi siyang umiiyak sa pagkawala ni Tatay. At marami ring utang si Tatay na binayaran ni Nanay. May mga tao ring lumapit kay Nanay para mangutang at sinamantala ang sitwasyon. Ang kuya ko naman ay hindi naging maayos ang pag-aaral at palipat-lipat ng kurso hanggang sa sinabi niya sa nanay namin na hindi na siya makapag-focus dahil galit siya sa ginawa ng tatay namin. Ang naging escape ni kuya ay ang kanyang mga kabarkada. Ako naman ay dumaan din sa depression pero kinimkim ko lamang. Ibang naging diversion ko sa lahat ng ito. Ginalingan ko ang pag-aaral, naging honor student ako at sa paraan na ito ay hindi ko man lang maramdaman na wala na akong tatay pero tuwing nakakakita ako ng classmate na sinusundo ng kanilang tatay kasama ang kanilang tatay ay sobra kong naawa sa aking kalagayan. Hindi may aalis sa dibdib ko ang galit kay Rowena. Inagaw niya ang buhay na para sa amin. Pinagkaitan niya ako ng tatay sa aking paglaki. Nakagraduate ako ng high school, Papa Dudut, pero hindi na ako kayang paaralin ni Nanay dahil wala na kaming negosyo. Wala na kaming pera. Kaya huminto na lamang ako for 2 years at nagbenta ng mga kakanin. Nag-ipon ako ng pera pero hindi pa rin sapat. Hanggang isang araw ay nag-message sa akin si tatay. May 3310 ako noon kasi yung kaisa-isang lupa na nabili pala ni nanay noon ay binenta niya noong 3rd year college ako para pangtustos sa college ni kuya. Pero hindi pa rin naging maayos ang pag-aaral ni kuya. Nakausap ko po si tatay. Sabi niya sa akin na papag-aralin niya ako at kukunin. Pumayag naman si nanay kasi yon lang ang paraan para makapag-aral po ako. Kahit masakit ay pumayag na rin po akong tumira sa bahay ni tatay sa Mindanao. Kasama ang kabit niya at ang anak nila. Papa Dudut, napakahirap noon pero ginawa ko
para makapag-aral. Nako, dalaga ka na pala talaga. Sana nagustuhan mo yung binili kong blouse sa'yo para may bago ka namang damit. Thank you. Sana maging maayos ang relasyon ninyong dalawa. Yung nanay mo kasi sobrang mabunganga. Saka sana maging mabait na ate ka sa kapatid mo. Mamayang hapon nandito na yon, nasa school lang. Kumain ka pa, Ira, para magkalaman ka naman. Oo, kailangan mo yan anak. Dapat maging malusog ka saka pambawi sa energy mo. Mahabang biyahe rin ang ginawa mo para makarating ka dito. Opo, Tay. Ang layo po pala talaga. Tay, kailan po pala ako mag-e-enroll? Nakausap ko kasi yung kaibigan ko na taga doon sa kabilang bayan. Doon kita pag-aaralin, maganda ron. Matatalino yung mga estudyante ron. Matalino ka rin naman kaya doon kita pag-aaralin. Sige po, Tay. Excited na po akong makapag-kolehiyo. Kumuha ka ng veterinary para makatulong ka sa negosyo natin. Sige po. Kahit ano po, basta makatapos lang po ako sa pag-aaral. Alam mo, di ba ang lawak-lawak nitong Mindanao, maraming nag-aalaga ng hayop. Yayaman tayo nito. Okay po, Tay. Pero kailan po bang enrollment? Kasi po baka hindi na ako makaabot eh. Yun nga pala sasabihin ko sa'yo anak. Hindi ka kasi muna makakapag-aral ngayon. Po? Pero pag-aaralin pa rin kita. Huwag kang mag-alala, sa susunod na taon mag-aaral ka na. Sa ngayon, tumulong ka muna sa negosyo. Nandyan lang naman yung school, hindi naman yan naaalis Saka bata ka pa. Mas mabuti kang may alam ka na sa piggery bago ka mag-aaral ng veterinary. Hindi po ba pwedeng ngayon? Sarado na raw kasi ang enrollment kaya next year ka na lang. May entrance exam din kasi, hindi ka na nakaabot. Sige po, Tay. O sige na. Opo, Tay. Hello, anak? Nay? Anak, umiiyak ka ba? Hindi po. Medyo pause lang po. Baka po sisipunin ako. Nako, kailangan mong uminom agad ng gamot. Ingatan mo ang sarili mo dyan, anak. Opo, Nay. Nakapag-enroll ka na ba? Opo. Sa susunod na linggo na po ang pasukan, Nay. Mabuti naman, anak. Mag-aral ka ng mabuti para makabalik ka na rito. Alam mo, miss na kita. Sorry anak wala akong magawa. Pasensya na, hindi ko kayang pag-aralin ka. Kaya tuloy nandyan ka. Ano na nga palang itsura ng bruhang babaeng yan dyan? Ayun, mukha siyang balyena, Nay. Mataba, ang lakas kumain. Kaya pala noon, binibigyan niya ako ng junk food. Gusto niya sigurong magaya ako sa kanya. Ay, naku. Basta, Nay, wag po kayong mag-alala sa akin. Kaya ko ang sarili ko. At kapag tapos na ako sa kurso ko, uuwi agad ako. Magsasama na tayo ulit. Yes, anak. Mag-iingat ka dyan, ha? Opo, Nay. Nay, tatawag po ako sa inyo bukas. Oo, sige, anak. Bye po. Bye, anak. I love you. I love you more, Nay. Papa Dudut, sobrang nakaka-devastating po ang mga nangyari. Parang naloko po ako ni Itay. Ang sadya ko ay ang mag-aral pero ginawa po akong parang kasambahay. Parang nag-switch kami ng role ng bruhang si Rowena. Siya na ang among hukluban. Kahit wala pong kasalanan, ang anak nilang dalawa ay naiinis akong makita ito. Kasi ako dapat yung niyayakap ni tatay, ako ang dapat na binibigyan ng atensyon. Naiinis ako sa kanila at araw-araw akong umiiyak. Naawa sa aking sarili at bakit ba ako nakikipagsiksikan dito
para lamang alilain. Wala namang masama kung tutulong pero kung sa pamilya ko, kinananay at kuya ko mas gusto. Tiniis ko ang lahat, sabi ko ay may bukas pa naman. Makukuha ko rin ang inaasam kong tagumpay. Magkakadiploma din ako kapag makapag-aral ako at makapagtapos ng college. After kong hindi mag-aral ng 1 year para tumulong sa pigirin at tatay, ay sa wakas ay nakapag-aral ako sa Kabakan State University. At during the time ay wala pang tuition fee. Kung may free tuition lang sana noon, wala pa pong free tuition fee at kung may free tuition lang sana noon, hindi na sana ako nakipagsiksikan at maramdaman ang inis sa pagmumukha ni Rowena. Nagsumikap talaga akong mag-aral, Papa Dudut, at naging Dean's Lister po ako. Pero noong mag-second year na sana ako, ay pinahinto ulit ako ni tatay dahil may bago itong negosyo. Nagkaroon sila ng poultry tulad ng negosyo namin noon. Sobrang lungkot ko po at naiinggit ako sa half-sister ko dahil lahat ng atensyon ni tatay ay nasa kanya na. Sobrang nagse-self-pity po ako, Papa Dudut. Ang masokista ko naman para maranasan ang sakit na ito. Grabe ang mga pasakit, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko na po kayang pakisamahan pa ang babaeng sumira ng pamilya ko. Ang sumira ng buhay ko. At ayaw kong mas lalo akong manliit sa sarili ko kung mananatili pa ako sa bahay nila. Kaya hindi na ako nakapagsinungaling kay nanay, Papa Dudut, at sinabi ko na sa kanya ang katotohanan. Rinig na rinig ko ang pag-iyak ni nanay, ang awa at sakit na maranasan ko ang ganito. Na ginagawa akong kasambahay, utusan ng sarili kong ama. Kaya naman pinadalhan ako ni nanay ng pera para gamitin kong pamasahe para makauwi ng Bohol, Papa Dudut. Naisip kong mag-vocational na lamang muna at pagsumikapan na mag-ipon para makatapos ng kurso. Ang nasa isipan ko ng mga panahong yon ay ang makauwi at makawala na sa impyerno. Ayaw ko na araw-araw akong magsi-self-pity at magpapalimos ng pagmamahal sa tatay kong ramdam kong mas mahal niya ang bago niyang pamilya. Siguro nga ay may mga bagay na hindi ko hawak. Kailangan ko nang i-let go yung nais ko na sana'y itrato niya naman ako bilang isang anak. Na masaya siyang maaabot ko ang mga pangarap ko tulad ng ibang mga tatay na pinagsumikapan talaga nilang maitaguyod ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Dahil may pera naman ako at alam kong uuwi na ako ay naglakas loob akong kumprontahin ng bruha, Papa Dudut. Ira, kailangan mo nang linisin yung sa manukan para pagdating ni Erwin maayos na yon. Ano? Para maayos na. Yun ang bili ni Erwin. Kung gusto mong maayos yan, ikaw na ang gumawa. Total, tiyamay ka naman dati, di ba? Tapos ngayon kung umasta ka para kang Reyna. Aba, ganyan ka na sumagot. O bakit? Tama naman yung pinagsasasabi ko ah. Isa kang tiyamay na ginamit yung katawan mo para akitin ang tatay ko. Sasaktan mo pa ako, ha? Ibang klase ka talaga no? Sinira mo na nga ang pamilya ko. May gana ka pang manakit? Wala akong sinira. Bulag ka ba? O nagbubulag-bulagan? Sinira mo ang pamilya ko? Wala akong sinira kasi hindi naman kasal ang nanay mo kay Erwin. Ano? Oo, yun ang sabi ni Erwin sa akin. Hindi kasal ang nanay mo sa kanya. Hindi totoo yan! Yan ang totoo Kaya ako sumama sa tatay mo kasi single naman siya. Alam mo, demonyo ka talagang ahas ka! Kung kasal man o hindi ang mga magulang ko, nakita mo naman na pamilya kami. May anak sila. Pero pinili mo pa rin sirain ang pamilya namin dahil ambisyosa ka. Kaya mong gawin ang kademonyohan na to dahil sa pera. Mahal ko si Erwin. Yun ang dahilan. Ohos ko! Yak ka! Tingnan mo ko! Sinira mong lahat!
Rowena? Ano ba? Tama na yan! Yung anak mo! Sinasaktan ako! Dapat lang naman sa kanya yan! Kasi siyang sumira ng pamilya ko! Demonyo ang babaeng yan! Demonyo ang pinili mo, Tay! Tama na. Hindi demonyo si Rowena. Kung uulitin mo pa yan, mananagot ka sa akin. Ano? Kakampihan mo siya? Demonyo naman talaga ang babaeng yan! Ah! Sinabi ko na tumigil ka. Ayun! Napatunayan ko kung anong klaseng tao ka, Tay! Makasarili ka! Siguro nga kasi hindi mo naman kami mahal ni Kuya. Ginawa mo nga akong utusan dito eh. Na dapat kinampanan mo lang yung responsibilidad mo sa akin. Pinapag-aral kita, Ira. Anong pinapaaral? Pinagtrabahuhan ko yon. Pinagsilbihan ko. Sana pala pumasok na lang akong katulong sa iba. Kasi yun naman ang pinapagawa mo sa akin eh. Kung talagang gusto mo akong makitang makuha ang pinapangarap ko, hindi ganito ang trato mo sa akin. Hindi ganito, Tay. Ilang taon mo akong iniwan. Tapos nangako ka bang pag-aaralin mo ako. Pero nilagay mo ako sa impyernong to. Ginawa mong miserable ang buhay ko. Ang buhay namin. Makasarili ka. Mabait si Rowena. Samantalang ang nanay mo... Sige! Langitin mo pa ang nanay ko. Kahit anong sabihin mo, hindi ako maniniwala sa'yo. Kasi nakikita ko naman ang lahat. Hindi ako bulag, Tay. Hindi mo nga ako trinatong anak dito eh. Ginawa mo akong utusan para sa inyo. Ira, para ito sa atin. Hindi! Para yan sa inyo! Napakasama mong ama! Wala akong kwenta! Noong araw ding yon, Papa Dudut, ay lumayas ako sa poder ng aking tatay. Dapat ay noon ko pa ginawa yon pero tiniis ko. Naging positibo lamang ako na darating ang araw na malalampasan ko rin. Pero kapag nasa impyerno ka na talaga at kasama mo ang mga demonyo, ay kailangan mo talagang umalis. Dahil wala kang mahihita sa kanila, kundi ang kasamaan nila at walang ka-remorse. Bumalik ako sa Bohol at sa unang pagkikita namin ni nanay ay niyakap ko siya ng sobrang higpit at napakatagal. Namiss ko ang nanay ko at nangako ako sa kanya na magsusumikap ako. Kaya pumunta ako ng Cebu para magtrabaho. Naging sales lady ako at call center agent. Naging working student po ako. Pinag-aral ko ang sarili ko ng education. At sa awa ng Diyos ay nakapagtapos ako, Papa Dudut. Nakapasa rin po ako agad sa LET exam at nakapagturo sa public school. Nitong taon lang ay may nasagap po akong balita. Naaksidente ang tatay kasama sina Rowena at ang half-sister ko. Nalaman kong namatay si tatay at ang half-sister ko. Samantalang si Rowena ay baldado na. Hindi nakakalakad dahil pinutulan ng paa. Ira? Ayan ang karma. Natikman mo na. Ira. Wala na si tatay. Dapat hindi na ako nakipagkita sa'yo kasi sino ka ba sa buhay ko? Pero sige, sa huling pagkakataon, gusto kong makita ang karma sa'yo. Ira. Patawarin mo ko. Kung hindi ka pa naputulan ng paa at namatayan ng anak, hindi ka hihingi ng tawad? Alam mo, kumonsulta na ako sa abogado ko. Lahat ng ari-arian ng tatay ko mapupunta sa akin. Kasi ako ang legal daughter. Kailangan ko pa bang tagalugin yun para maintindihan mo? Ira, maawa ka naman. Wag naman. Namatayan na nga ako eh. Tapos pati yun kukunin mo pa. Ay, hindi ko na kasalanan yun. Sabi mo noon hindi kasal sina tatay at nanay kaya wala kang kasalanan nung sumama ka kay tatay at masira ang pamilya namin, di ba? O ngayon naman, sasabihin ko sa'yo na wala akong kasalanan kung wala kang makukuha ni isang kusing. Kasi wala naman sa batas na ang isang kabit makukuha niya ang pera ng kinakasama niya. Sa batas,
Ang legal na anak ang may karapatan. Kaya wala akong kasalanan kung magutom ka paglabas mo dito sa ospital. Walang hiya ka! Ano? Ulitin mo sinabi mo. Ako, walang ya? Naku, ha, Rowena. Mahiya ka naman. Wala ka nang paa. Ganyan ka pa kung makapagsalita. Pinaghirapan ko rin yon. Batas na ang may sabi, hindi ako. Hindi naman kasi kayo kasal ng tatay ko, di ba? Ako, tigil-tigilan mo nga ako sa kakaiyak mo, ah. Hindi bagay sa isang ahas ang umiyak. Ang lahat ng to, karmang tawag. Karma sa kasamaang ginawa mo. Carla! Ano? Nagulat ka? Carla! Carla, patawarin niyo ako. Patawad! Ang dali mo namang sabihin yan. Sincere ka ba? O dahil lang hindi ka na makakatakas? Kasi naman… Namatayan ako ng anak! Namatay si Erwin! Sana naman mapatawan niyo Ay ako. nako, hindi na effective yung paawa mo. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa pamilya ko. Yan! Para yan sa ginawa mo sa akin. Para sa panganay ko. At yan! Para sa bunso ko! Kaya hindi ka namatay para maramdaman mo ang sakit. Kaya ka pinaparusahan ngayon. Nay, tama na. Nakita naman natin ang karma eh. Nakaganti na tayo. Lumabas na tayo, Nay. Tama. At ito na ang huling pagkakataon na makikita kong isang ahas na hindi na kayang gumapang pa at mangakit ng lalaki para sa kabaliwan niya. Magdusa ka. Bye! Enjoy your karma. Napaka-satisfying makita ang itsura at kalagayan niya, Papa Dudut. Alam kong hindi rin tama na masaya ka sa kamalasan ng iba, pero siguro naman ay exemption yung nangyari sa amin. Sa totoo lang ay nagdadalamhati ako nang mawala si tatay at syempre sa half-sister ko na nadamay sa aksidente. Parang teleserye lang ang mga nangyari at ang mundo ang gumawa ng paraan para makaganti ako sa sumira sa pamilya ko. Para malimutan ang lahat ay sinulat ko na ito ang mga nararamdaman ko at mga naging karanasan ko. At gusto ko nang wakasan ang trauma na idinulot ng pagiging broken family namin. Kaya sa paaralan ay itinuturo ko talaga sa aking mga estudyante ang mabuting asal. Lalo na ang kahalagahan ng isang buo at masayang pamilya. Tinuturo ko rin na dapat kapag hindi pa kayang panagutan ang buhay pamilya ay huwag muna itong magpamilya. Saka sa mga lalaki huwag maging babaero. Sa mga babae naman ay mag-ingat sa tukso at huwag gumaya sa isang Rowena. Sana'y walang nasisirang pamilya dahil lamang sa tukso. Sa ngayon ay sobrang happy po ako sa naging buhay ko at meron na po akong asawa at isang anak. Ramdam ko ang sobrang pagmamahal ng asawa ko at ang araw-araw na pagpapala na ibinibigay sa amin ng Diyos. Pinapaalala niya sa akin na hindi niya ako iiwan at hindi mararanasan ng anak namin ang naranasan ko. Sobrang binibigyan niya ako ng assurance na ako lang ang mamahalin niya, ang bubuo ng masaya at kumpletong pamilya. Pamilya na may takot sa Diyos. Ang focus po namin mag-asawa ngayon ay ang future ng aming anak. Gusto namin na maibigay sa kanya ang nararapat na kalinga at atensyon, ang nararapat na suporta. Ang nanay naman ay sa amin din nakatira. Meron po siyang maliit na panaderya. Ang kuya ko ay meron na rin pong bagong negosyong karinderya. Hindi na siya nakapagtapos ng pag-aaral pero nagsusumika po siyang mapagtapos niya ang kanyang 2 anak. Gusto ko nang kalimutan ang mga masasalimuot na mga nangyari sa buhay ko. At sana'y magkaroon na ako ng peace of mind. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Ira. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.